What's up guys, welcome sa channel ko. Today, mag-unbox tayo ng isang item na binili ko sa Lazada. Ito ay tripod. So, binili ko siya last 2 days ago and dumating agad siya, mabilis. Ito ang packaging niya. So, may balot siya ng bubble wrap na may box sa loob. Yan, nakikita nyo. Buksan na natin. Gamit ang Swiss knife. Okay, saan po buksan? Dito. Tingnan natin dito. Yan. Pangalan niya ay tripod JF-3110 made in China. Okay, so meron siyang 3-way pan head, 4-section leg, quick lever lock, rubber leg tip. Okay. Yan siya. Yan yung mga dimensions niya, alright? Okay. Wala naman na. Buksan natin. Lagyan ng phone. Ano ko nakita? It's this one. Yan, ito na yung tripod mismo. Sama siya ng bag. Tignan natin yan. Ayan siya, meron siyang level doon. Pero ito, focus natin. Yan. Pang level siya, which is a good addition there. And okay siya, sturdy naman. Tumatay naman siya. Tingnan natin. So ito yung iikot mo para dito. Ito yung lock niya para sa leeg. Sasaksagay mismo ng camera. Meron din siyang screw dito para sa mismong camera. So, ito yung tilt. Ito yung panluwag niya. Iikot nyo lang to. Tapos luwag na siya. This one for yan, tilt din. Twist. Ang twist niya. And this one, itong screw na to. Yan. Para humaba siya. Very nice. Ganda. Check natin ito pa. Manipis. Medyo manipis. Okay naman siya. Merong medyo konting wiggle. Nakikita nyo. Yan. Pag extend pa natin. Yan. Malaki na yung wiggle. Yan. Tingnan-lock naman natin. Tingnan natin kung may wiggle pa. Konti na lang. Nice. Konti na lang. Wala na ganun. Ayan. Sa paa niya. Sa pinakadulo. Nice. Very nice. Tsaka mukha naman secure din sa gitna niya. Yung sa mga screws. Hindi siya screw. Parang rivet lang. Okay siya. Nagkalak naman lahat. Mag-extend na. Yung dito lang, sa ibang tripod kasi meron siyang lock. Dito wala. Isasagad mo lang siya para hindi siya magsara ulit. Medyo masikip naman. Hindi siya maluwag. Tingnan natin kung gaano siya kataas. Sandali lang guys. Nasa 3 feet and 4 inches siya. Buti na. Yan mo sa...
So that is it, guys. Thank you very much for watching. Let me know in the comments below on what you think about this tripod. And also, if you like this video, leave a thumbs up. And as always, don't forget to subscribe. See you in the next one.